trail po natin sa Makiling ATV trail site. Ito po yung ating additional, bali pumunta na po tayo nito ng grotto baba ng San Bartolome. So ayan po, bali pabalik na po kami nito. Ayan lang po. Sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na po and hit the button bell para sa mga updated po nating upload na video.